This is the first bat and balls na meron dito sa Lipa, Batangas. Meron naman in other parts of Batangas, but here in Lipa, wala pa po masyadong bat and balls na establishment talaga. So, nag-start yung business ng bat and ball sa isang owner na sundalo. Yung owner na yon ay isa siyang sundalo. So, we all know naman na kapag sundalo, mahilig talaga sila sa mga sabaw, like goto. And then, favorite nila, soup number 5, which is yung bat and balls. Kaya naisip niya na magtayo ng ganitong klaseng establishment. Kasi here in Batangas, most of the in-offer talaga is goto. Here in Lipa, wala pa po masyadong bat and balls na establishment talaga, or I think wala pa talaga. Kaya naisip nila na itayo to kasi malapit po kami sa pub, which is Fernando Air Base. Marami po talaga nakadestined na sundalo dyan, na mahilig talaga mag-try ng bat and balls. Though hindi naman siya yung talagang target market din or target na customers namin. Marami pang iba, even seniors, students na gustong itry yung kakaibang klase ng bat and balls. Na-inspired lang kasi talaga yung owner kasi sundalo siya kasi yun yung hilig nila dahil yun yung parang siguro kinakainan nila somewhere kung saan sila pumupunta, and then taga Lipa kasi siya. Kaya nag-try siyang magtayo ng ganito, and then nag-click naman siya ng hindi inaasahan kasi masarap. Most of the comments or feedbacks ng mga guests is masarap daw. Binabalik-balikan po kasi nila. Most of the comments nga po or the feedbacks na sinasabi ng mga guests, ang sarap kasi ng soup number 5 nyo. Tapos pag sold out na, nalulungkot sila kasi bakit ubos na agad? Sayang naman, galing pa akong ganito, ganyan. So most of the talaga na guests na bumabalik, yun yung dinadayo nila. So thinking namin na masarap pala talaga yung soup number 5. Talagang kinakain siya, nakikilala na rin siya sa Lipa. And then aside from that, hindi lang naman talaga bat and balls yung ino-offer ng B&B. They also have goto, lomi, tostado. Samahan mo pa ng add-ons ng utak and Shanghai kasi perfect combination daw yun sa tostado or black tostado. Ako po pala si John Daniel J. Rupak. Ako yung cook dito sa B&B. At yun, niluluto namin dyan yung mga black pancit tostado, lomi, tapos mga goto mix, bat and balls. Yun po yung mga bestseller namin dito. Sir, tingin sir, ba't binabalik-balikan yung B&B po? Dahil po sa masarap ang aming luto. At ginagamitan ko po yan ng pagmamahal. Kahit po na sold out yung aming mga paninda, tapos sasabihan po namin, bumalik na lang po sila kahit hapon na yan, babalikan po nila yun para po ma-enjoy nila ang pagkain. Tapos madalas po ang kumakain sa amin dito yung mga sundalo po dyan sa Airways. Pampalakas po yata ng tuhod nila yun eh. Ang tostado po, since nung natikman ko siya from the start na nag-umpisa po ako dito, nagustuhan ko po siya. Parang kakaiba siya sa lahat ng pansit na matitikman mo inside of the Philippines. Kaya po, nung natikman ko siya, nagustuhan ko talaga siya. Tas na parang hahanap-hanapin ko siya ng lasa. Yung tamis niya, yung anghang niya, yung tamang lasa niya, hahanapin mo siya. Kasi kakaiba siya eh. Lalo na pagpaparehasan mo siya ng kalamansi, tapos may sibuyas, lalo na pag may utak at lumpia.
pumunta kayo dito sa may Base View Homes, pagpasok ng Petron, sa may Banay-Banay. Dito nyo kami matatagpuan sa may Batangas. Punta kayo dito, huwag kayong mahihiya. Welcome kayo dito at gusto kong tikman nyo ang mga pinagmamalaki naming bat and balls.